magluto tayo ti sinanggaw. Pinaburot mi kasi natangkol. Nai-ref gamin guys. Yan. Pasensya na. Talagang natangkol. Tadais na. Gudwa-gudwa aklatan guys. Siyempre para hindi siya mainit. Mabisin ka manod! Oh, okay na. Yan, hiwa-hiwain lang po natin ng maliliit. Sarap. Ito yung hindi kasanara yung sinsinanan guys. Hindi pa ako magaling magluto pero ito ay base sa aking nakikita. Bako, hampay siya sa Adalay, kamahal? May deti kuha na awanti kasta na mahal. Awanti deti kuha na? Hanga na ka ba? Nalasar. Layan. Naludum guys, napananghala ring light. Choran, ring light. Ring light. Niyala nagkuyo. Naglawag. Ang tama tulog. Oh, yan guys. Kitang-kita na. Ang katabaan ko. 8. Oh, diba? Nagastig ti silaw ni. Ito yung pinakaayaw ko. Buok-buok. Buok-buok. Libli. Ay ha? Liblibro. Binilasan natin ang karne ng baboy baka. Guys, magluluto na tayo. Ayan, mantika. Bawang. Para mabango. Natin ang tubig. Tapos na iti digo guys. Digo. Dara na ido. Kuna man no kastay sa sinangga. Adadara na eta ko. Awan, puro karni ngay. Nagdamdamag kayo guys. Taat pa awan dete. Green nga kuha na. Kasi malala ti siya na kasta na takina. Charot. Guys. Ami ikabilin kasi baka nabangsi. Nai-ref pa'y gamin. Iso nga kastalagtan. O, diba? Magsaglita ito no nalunan guys. Pag gustong malpaston, naluton ton.
Brown out. Brown out. Tapos na po at meron ng kuryente. Ana, Salamat sa panonood. Tapos na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.